Good evening, everyone. Magandang gabi po. Good evening po. Okay. Sabine ni Angelie, good evening po. Sabi ni Eileen, good evening po. Let's start with our uh, prayer request and uh, praise report. Okay, simula tayo kay Alison May. Good evening, Alison May. Hello po, good evening po. Praise the report evening. po. Is so exam week po namin, actually. Um, one of my exams po is pasado na po. And oh. I request na lang po for my other exams um, left. And then Um, for the upcoming summer class, po, sa akin. Yan lang po, thank you. Po. Amen. Thank you, Allison May. Okay. Uh, let's go now to uh, Rachel. Good evening, Rachel. Praise support and uh, prayer request. Good evening po everyone. So, ang praise report ko po ay um uh, magaling na po si Jirel Um from coughing po, nabigyan po siya ng antibiotics and then um a horring po sumama po yung pakiramdam ko. Um nabigyan na rin po ka ng antibiotics so getting better na po and then uh, praise the Lord din po dahil uh, nabaptize po si Liana today. So ayun po and then ang prayer request ko po ang um, inuubo naman po ngayon is si Rysel pero parang more on hika po. And then um ano po ang um, prayer request ko po yung uh, nalalapit po nating camp, family camp na uh, mas maging maayos. Ay mas ma maayos po yung maging camp po natin and then mawala po yung mga <clears throat> enemy works dahil palapit na po yung ano natin family camp. So ayun po, thank you. Amen. Lapit na ang camp. At, uh, exciting. Magandang gabi sa iyo CJ and uh, Angeli, Aileen, Good evening, Giselle, Good evening sa iyo. James, good evening Tita Bing. Good evening sa iyo. May. Good evening Rachel. Good evening. Uh, Ate Rose. Good evening. Ah, uh, Anastasios, Adrian and Jasmine. Good evening sa inyo. Mark Lester, good evening. And we have here si Samsung SM-B613. Malamang si Tita Pepo to. Rename natin. Ayan. Ayan. So, okay, okay, okay. Balik lang po. Magbasa-basa lang po tayo dito. Okay. Okay. Um, We have here from Anjali, pray support every day, protection from God, and we are not sick. Amen. And a prayer request for God's guidance as I look for a job soon, and for that job to be the perfect job for me, and in close proximity in idrick School. Also for healing of those who are currently sick, and going through sadness and depression. Yeah, thank you. So, good evening sa iyo, Lester. And, uh, ayan, uh, nalina po ah. CJ, good evening sa iyo, Tita Bing. Magandang gabi po. Praise support. Thank you po sa lahat ng mga nag-prepare. Tumulong nung Sunday para po sa lahat ng nanay. And sobrang na-appreciate po namin. Pray request ko po ang uh, pag-iingat sa lahat, lalo na po uh, malapit na ang camp. Yes, ingat-ingat tayo para hindi tayo magkasakit. Uh, uh, I agree with Tita Bing. Maraming salamat sa lahat ng mga youth na tumulong, sa napakagandang backdrop, sa lahat ng mga nag-picture uh, nag -picture, picture yung ating mga photographers no? at saka videographers. Ang gaganda ng mga pictures, ang lilinaw. No? Kung masarap pa uh, tingnan yan after mga 10 years, di ba? So, good evening po sa lahat, sabi ni uh, Ate Rose. Sabi ni Aileen, uh, pray support. Had a blessed Mother's Day po nung Sunday. Amen. Pray uh, prayer request, help po. May ubo sipon po ako right now. Praying na walang mahawa po sa akin. Ayan, sulat lang natin dito. Ubo sipon. Sandali lang po ha. Sandali, sandali lang po. Sandali lang. <clears throat> okay, okay. Yan, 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 yan. Pero, ah, uh, sandali lang po. Inaayos ko lang po. Mahina ang kalaban. <laughs> ayan. eh uh, okay. Asan na yun? Sulat natin dito. May may ubo. Okay, ubo. At sipon. Teka. Uh, ubo at sipon, si Aileen. Okay. Aileen. Ubo. At sipon. Okay. Okay, basa-basa ulit tayo dito. ah... Uh, sabi ni Jezelle, uh, praise support, just uh, just finished two of my in-person finals po kanina. Praise the Lord. And also this upcoming Monday na po ang aking graduation. Yay! Prayer request po, I have one more final po bukas for audit no 8 to 10 pm po siya. So, praying po na maging maayos din po ito. Okay, docs. So, finals for Giselle. Okay dogs. Okay. So good evening sa inyo. Um uh, Sister Rose and Penny, uh good evening Tita Pepper, and uh good evening uh Faith and uh Sister Mary and good evening and uh Ate Analu, good evening sa inyong lahat. Okay so kung kayo ay listening mode ah uh, kayo din of put uh, letter L or lagay niyo ng listening mode ng inyong uh, mga uh, sa tabi ng inyong pangalan or just let me know kung kayo ay listening mode at pwede kayo magsulat sa ating chat uh, box kung gusto niyong magbigay ng pray support and uh, pray request para pwede nating basahin. Okay? So sige. Okay. Dako na tayo dito sa iba pang Okay um, Okay, Sister Rose, pwede ka ba? Pwede ka or listening mode? Pastor, magandang gabi po ah oh, uh, okay. si Penny, dito rin po magbigay ng praise report Birthday po nito okay. bukas okay, uh, okay, oy, happy birthday, Penny. Thank you. Thank you very much. I'm looking mm -hmm. forward to tomorrow. Wow. We should go to church on Sunday. Oh, on Sundays? This Did coming Sunday? Say? No, oh, this yeah. coming Sunday. We should celebrate oh. your birthday. Oh, very good. Very yeah. good. Well, yeah. and I celebrate my friends because they are so very straightforward mm -hmm. when I. When I say things that don't sound quite right, uh, you know that uh, I I didn't get a, a a system that I was thinking about correctly, uh, you know, re, restated in words, and they're always telling me why and how this could be different and better and more thoughtful for the people that are involved. And so I'm working on thoughtfulness for the people involved in whatever I do. And that's what I'll do. So and, thank you. Yeah, thank you. Thank you, to you. Right. Thank you for uh, being part of our prayer uh, gathering. Okay, thank you. Yeah, okay, I'll Pastor. Magandang gabi po sa lahat. price report ko po, uh, very thankful po ako sa sa Lapinas po, na pinaramdam po sa amin ng mga mother po ang pagmamahal niyo po. At pagmamahal, bukod po sa aming pamilya, eh, lahat po ng taga Lapinas po, eh, very warm po at uh, pinahalagahan po kami mga moms. And uh, isa pa pong uh, very thankful po ako doon po sa trabaho. Medyo nakaka-adjust na po kami na Sister Elvie sa bagong client po pero sa challenging pa rin po very challenging po so patuloy pa rin po ang uh, you know panalangin namin na magtuloy-tuloy isa pa pong prayer request ko na ko po kausap ko po yung mother-in-law ko pinapasabi po niya na kung pwede pong isama sa panalangin po natin na makuha na po yung titulo nung binili nila po lupa na mas mapabilis po. Naka naka-request na po sila sa title. Pero on on process pa po. And okay naman po sila, thank God na maayos po ang ano nila, medyo may jet lag lang po. So, ito ang isa pong prayer request ko po, ingatan. Patuloy po ang pag-iingat sa kanila doon. Si Tito Ben yan, ano? Tsaka si Apo, na inaasahan po nila na You know, nasa process na po yung pagkuha ng title ng lupa. Pero sana po magtuloy-tuloy. Kasi po, uh, you know, uh, usually po ata six months ang pinakamatagal. Mm -hmm. So they're hoping na makuha na po. Pinapasabi lang po nila. And then mm -hmm. yung mga bata po malapit na po yung finals nila. You know, sa mga test po nila sana po di po sila mahirapan. Okay. Mm -hmm. Meron bang yeah. graduate sa inyo? Hindi, so, hindi alam... na Magkukulmination po siya. Sino Tapos po? sa middle school na po. Si Adeline po. Adeline culmination. Yeah. Si celebrate uh, natin. Ah, uh, okay. po. At saka birthday po rin niya eh. Sa June 6, tapos culmination June 7. Yeah, we have Giselle, Ava, uh, Ava Laki. We have Janelle, Faith, Adeline, Meron pa ba kayong kilala na gagraduate? Yan, pakisulat na lang pag may kilala kayo na ano. Oh, si David din. Combination din ni David. David Liit naman to. Si Eva Laki at si David Lee Okay. Thank you po. <laughs> Salamat. Ah, si Sir Rose. Salamat po. And si Shiloh rin. Si Shailo yeah, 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 Ano ba si Shiloh? Mag-high school na rin. Okay. Ayan nako susunod mga college na to mga to. And then yeah, si Channel din, okay. So, yes, uh good evening, good evening. Uh sandali lang po, ayusin ko lang to. Good evening, good evening Pastor Bert and good evening Ben Sean family. Ayan. Okay, Tita Pepot, your turn. Praise report and prayer request. Okay, balikan natin si Tita Pepot. Okay, Sister Faith, good evening sa iyo. Balikan din natin si Sister Faith. Ito po, ito po si Manang Bakit. Okay. okay, okay. okay. Uh, Tita Pepot, okay, good evening. I thank God, nakapag-relax kami kahit paano ng four days sa Vegas. At hmm, nakita si mo yung crush mo. Ano pa, sir? Nakita mo yung crush mo, si Barry Manilo. Siyempre. Yeah, and uh, alam alam ko pastor na malaking bagay yung pagdalaw namin kay Besa kahit pa ano. Okay, mm. eh, talaga kailangan niya ng prayer. So, yeah. And I thank God for Mary Ann at uh, special special gift yung pagkakabili niya ng ticket namin para kay Barbie. Mm. <laughs> ang praise report ko, Pastor, uh, sana po maging negative ang result ng mammogram ko this coming Monday. Talking mga mag Yeah. And I thank God also for continuous uh, protection sa mga anak ko sa Philippines. Yun lang po. Okay. At successful so, din daw po ang, ang play nila Hazel we One More Chance. Ang daming extended Nang extended sila. So I think kahit na paano may extra income siya. <laughs> amen. Mm -hmm. So maganda pong encouragement no? Doon kay Brother oh. besa Yung ginawa niyo kasi oh, Talaga, Kasi nung nakita niya kami Makikita mo yung malungkot yung mata niya Kasi eh, syempre yung sa sitwasyon niya Pero masaya siya dahil nakita niya kami Uli ni Julie, Julie. Mm -hmm. Mm -hmm. yeah It's a great encouragement God bless your heart For driving that far And uh, uh bisitahin ng may sakit Amen Tama Salamat po. Okay. Uh, Tita Faith, ikaw naman. Sister Faith? Hi, Pastor Jeff. Uh, ako mm -hmm. po, praise report ko po. Ayun, isa po yung, kasi sa graduation ko po, supposedly five guests po yung pwede. Tapos nag-email po yung school, dalawa na lang po. Sabi ko, no, dalawa lang eh. Ayun po, so sumulat po ako nag-request po ako, humingi ako kahit isang additional slot. So para po ano maka-attend din si si Pastor Rev po. So ayun na pagbigyan po ko ng school. So praise the Lord po at least nabigyan po ako na additional slot for my guest Ganyan po. Tapos Oh, uh, <laughs> <laughs> po <so>, si Mama <laughs> si Sairusaka si Pastor Rev po yung a-attend po. Tapos yeah, si si Ninong Rev? Ayun po ah uh, praise God din po kanina po nakapag-graduation picture na po kami ganyan. So ah uh, tapos ah uh, namit ko na first time po namit ko po yung primary doctor ko po kanina. So yun niresetahan po ako ng gamot for my allergies. Ganyan. So ayun po naninibago po kasi yung katawan ko eh parang on and off po yung allergies ko ngayong season na to. So yun ah uh, prayer request po family camp na yung preparations po sa family camp, maging smooth. Uh, ready po lahat ng participants, maging life-changing, memorable uh, encounter po to sa bawat isa na dadalo po dun sa family camp. At wala pong maging uh, problema or anumang aberya po, lalo na po sa mga participants. Yun lang po, Pastor Jeff. Amen. Salita ako ng salita, nakamit pala ako. <laughs> <laughs> Salamat sa iyo. Okay, good evening sa iyo. Um, Sister Analu, good evening, good evening. Praise report and prayer request. And how are you? Eh, pinag ka namin on last Wednesday. Hi, thank you po. Um, praise report po. Si Daddy Tony is is home. He's okay. Um, pero prayer request po um, it's more patient. will be going through some more tests. Yan lang po. So, pero okay naman si Daddy Tony ngayon. Yes po, he's okay. So far. Medyo mayat nga dyan, napansin ko eh. Opo. Yeah, he he's gonna have more tests done. Uh, so, yun lang po. Pakipray na lang po yung yeah let's pray yes, for so, so. daddy taw mama ya yeah pero you're feeling better na sister okay ka naman ako po yeah ako po okay po yeah that's good that's good thank you salamat okay good evening Pastor Bert praise report and prayer request ako po may ano nagpapasalamat po ako sa Panginoon kasi po yung resita ko ay eh, nakarating kasi mm -hmm. po Sabinya uh, sabi niya po, babalik po siya. puli babalik, babalik po siya sa Sunday. Baka susunduin so ko po, baka dalawa naman sila. Nagustuhan niya po ba church? Opo, opo. Nagustuhan po niya. So, sabi niya, <laughs> babalik daw po siya. Kasi kakaiba daw po yung ano natin. Kasi very welcoming po tayo. warm yung pagtanggap namin natin sa kanya. Kasi kinamayan naman po siya. yung eh. <laughs> Tahan po siya nung <laughs> sa church. So, kaya natutuwa po siya, nakasama siya sa Mother's Day. Kahit hindi pa po siya mother, pero nabigyan, binigyan, nabigyan po siya ng chocolate. Nice <laughs> yun, nice. <laughs> uh -huh. Ayun po, ako uh, pagtry Pag-pray po natin na sa Sunday, makas eh, makasama ulit sila. Uh -huh. Uh -huh. Amen. Salamat po. Ah, ah si Pastor, ikaw meron ka ba Dad? Ah, okay na po. Okay, thank you po, Pagdip uh, Family. Uh, okay, sabi dito, uh, listening mode muna. Uh, pastor, andito po kami kay Mother. Magandang gabi po sa lahat. Ayan. Magandang gabi, Mama Melly. Mami Melly, good evening sa'yo. Okay, uh, Kuya Manny. Kuya Manny, magandang gabi po. Magandang gabi po. <laughs> praise report po. ay Sana tuloy-tuloy po yung kwan. Uh, blood pressure ko nag-normalize ulit. see, <laughs> mm -hmm. for the past months noon, ngayon, diretsyo ng one month na nag-normalize -no na. So, praise God pa rin doon sa aking blood pressure. And then, prayer request pa. Pa rin, yung bonso ko pa rin kasi hindi pa rin nakapag -de decide kung saan siya magka-college, kung saan siya papasok. Quite yeah. so, uh, lama. Kaya nga po sana eh, pero hindi ko po alam eh. <laughs> May discount pag uh, member. Oh, <laughs> sana nga po. <laughs> May discount yeah. siya doon. Yeah, yeah, pero gusto niya. pa rin niya yung nursing pa rin para sa akin. ya. Yeah. Yun pa rin like, Oh, ano ang uh, ang uh, specialty ng Point Loma, alam niyo ba? Nursing. <laughs> nursing din po ang Point Loma. Yeah. Eh, sabi ko pag hindi ayaw niya kahit doon sa CUC rin. <laughs> oh, yeah, oo, nga pala no, kagaya ng hindi ko. Opo. Opo. Uh, yeah. yeah. Thank you. Salamat po. Salamat po, Kuya Manny. Okay. Benson family, listening kayo or pwede kayo? Good evening, Mention Family. May mukhang listening sila. Lagay mo na natin dito. Okay. Si Sir Malin, good evening sa'yo and welcome, welcome. Uh, listening po ba kayo or uh, pwede po kayo? I won't call Pastor, can you hear me? Uh, yes, yes, yes. Uh, Nakamute uh, naka, naka po kayo ngayon. Si Sir Malin, kanina, hindi. Ayan, How about okay. now? Yeah, Okay na po. Oh, okay, na. okay. Yeah. May praise report po ba kayo? Or prayer request? Mm, praise report. Siguro. You know, thankful that I was able to join tonight. <laughs> mm -hmm. Yes. Pareho lang ho praise re request, uh, prayer request namin ni Analu for Daddy Tony because I think it's, Analu has said it very nicely and softly but I don't think Daddy Tony is okay. Mm hmm Okay, his his health is obviously not in good shape. Mm -hmm. That's why he was rushed to urgent care yesterday. Mm -hmm. Mm -hmm. Pero alam niyo naman ho dito sa Amerika, pagka nakakatayo ka at nakakalakad ka, ibig sabihin okay ka. So, but technically, I don't think that it is okay. Mm -hmm. he, he's still going to undergo a lot of tests. Pero, so yeah. same request din po. Yeah, sige po. Ipapanalangin natin si Daddy Tony. Thank you. Okay, salamat po si Sir Malen. Okay, okay. We have here from Tita Pepo. At prayer request ko po. Uh, prayer request ko rin po pala safe travel nila Besad at Mary Ann papunta dito sa LA. Anytime this week at makayanan ni Besad ang first chemo niya. Okay, yeah. Uh, sulat ko lang po dito. Sandali lang. Good evening sa inyo, mga Anastasios. Uh any prayer request or uh praise report? Yes, good evening po. Uh praise report po is thank you po sa prayers na 90% okay na po yung kurbo ni Aldrin sa daliri niya. So mm -hmm. makakatugtog po siya pa rin. Pero sabi niya pastor, maglalaro pa rin daw siya ng basketball. Elsa <laughs> <laughs> <honest life. laughs> And um, thankful po ako kay God Kasi sa pag-iingat po niya sa akin sa bus Sa pag-uwi ko Dahil uh, sabi nung katrabaho ko In a day daw Tatlong beses yata may nai-stop sa may bus po Sabi sabi niya, di ko alam Ay, kung totoo po yun Pero Yeah, nasa news kagabi Yeah, opo yeah, Kaya Nagpapasalamat po ako kay Lord kasi pinaprotektahan po niya ako parati na nakakaway po ako ng safe and mm. maayos naman po. And um, prayer request lang po Lord ay basta pala ano, ah uh, na lahat po tayo is healthy hanggang want, sa kap na walang you. may magkakasakit or may mangyayari masama po. And magiging successful po ang ating family camp. Yun lang po. Thank you. Amen. Amen. Si Aldrin meron ba? Uh, po 'yon, yung ano po, okay. po sa kanyang daliri po. Yeah. Buong kamay kamay ba o na. Hindi po sa... yung sa... middle finger po kasi hinabol oh, daw po niya yung bola pastor. Akala oh. niya oh. bata pa daw. So 'yun. <laughs> yeah, ay nako pang gitara pa naman yung daliri. Anyway, oh, gagaling na 'yan bago magdinggo. Yes po. Amen po. Okay, so sabi ni, ni Tita Bing, listening daw po si Derrick and Jaya, Pastor, hindi po Dad. daw kasi mapindot ang Zoom. Okay. Naghang kaya di po mapalitan ng name. Okay, it's okay, no problem. Okay, dogs, okay, dogs. So, balikan na natin no, si Ate Jasmine at uh, siya ang magbibid sa ating uh, devotion for tonight. Go ahead, si Sir Jasmine. Okay po. ah uh mag ano po muna tayo mag pray po tayong lahat na um Heavenly Father thank you po sa oras na na nagkaroon kami ng pagkakataon na makapag devotion and also mapag pray ang mga nangailangan po ng kagalingan at lahat ng mga provision ni na gabayan niyo po kami bigyan niyo po kami ng wisdom, wisdom Lord na marami kami matutunan at maisabuhay namin ang mga lahat ng mga matutunan namin, God. At marami rin pong gagaling sa lahat ng ipagbibigay po namin. In Jesus' name, Amen. Um, ito po yung aking verse na napili is, Every branch, me, every branch in me that does not produce fruit, he removes. And he prunes every branch that produces fruit so that it will produce more fruit. John 15.2. Ah, uh, ang pagkakaintindi ko po dito is, sa akin pagkakaintindi po, Pastor, is um, sa lahat ng mga bagay na, kasi ang prunes is sa lahat ng bagay na tinatanggal ng Diyos, ang mga bagay na hindi nakakatulong sa paglago ng ating spiritual sa sa mga halimbawa po yung mga bagay na um, may mga bagay po tayo. Yung, di ba po yung puno po is pag may mga parang may mali dun, uh, natutuyo na siya, di ba po tinatanggal po yun. Sa atin naman po, is hindi, yung akala ng iba is parang parusa, pero hindi po siya parusa. Actually, is magandang ano po ito sa atin na si Lord is ina, inilalagay niya tayo, binibigyan niya tayo ng maayos na uh, Maayos na buhay and um yung mga para hindi tayo maligaw para mas mas mag-grow yung yung maging uh, yung spiritual po natin is mag-grow po hindi po tayo mawala sa kanya po yun po yung pagkakaintindi ko pastor then yung aking ano naman po yung sa question po is what dead branches are you dragging around is it possible that God is pruning you from future growth? Sa akin po, personally, yung, um, siguro yung dati po yung mga ginagawa ko dati hindi tama, na si Lord is tinanggal sa akin yung mga bagay na yun. Uh, let's, let's say, sabi natin yung mga, uh, mga tao sa paligid ko na bad influence na gusto ni Lord is mag-grow ako sa kanya. Na hindi ako mawala. Kaya yung pong pagbabago kong yun na nakikita ko naman po ngayon is talagang mas ma ano ako ngayon sa spiritual ko po. Feeling ko naman po na nag-grow naman po yung spiritual ko. Dahil mas, mas marami na po ako naiintindihan at talagang si Lord po is nararamdaman ko na lagi siyang nandyan po para sa akin. Yun lang po. Thank you po. Amen. Salamat, uh, sister Jasmine. Sabi dito John 15:2, uh every branch in me that does not produce fruit, he removes, and he prunes every branch that produces fruit so that it will produce more fruit. So it this is a uh, obviously a parable by Jesus, no, na sinhare ni sister Jasmine na kailangan medyo ang ang alam niyo naman ang halaman no, eh, ang lalo na kapag uh, fruit bearing kailangan linisan, tanggalin yung mga mga namamatay ng tangkay, yung mga leaves no para mag-produce siya no para maging healthy kasi wala nang ano yun eh wala na kasing uh, say-say yun eh Kumbaga, tinatanggal no. Kumpaka uh, ito ay parable doon sa mga bagay na hindi magaganda sa buhay natin yung mga bagay na kasalanan o yung mga maling attitude o yung mga hindi natin ikinauulad okay. o madalas na uh, dahilan kung ba tayo nagkakasala, yun yung kinatanggal, no? Yun yung pinuprun. And sometimes, no, syempre, gagamitan ng hardinero ng ng gunting yan, gugupitin, no? Kung sakali man na nasasaktan yung alaman, eh, masakit yun, naggugupitin, eh no kumbaga it reflects din sa atin sa buhay nating mga Kristiyano na tayo ay uh, pag pinuprune, under pruning, masakit no pero uh, after naman noon, gaganda naman ang itsura natin, mas magiging healthy tayo at magbubunga tayo. Na meron din ako nabasa dito patungkol dito na, na sinulat na ginawa niya naman ng parang uh, commentary. Na pwede din daw ihalintulad tulad sa isang uh, simbahan na punong-puno ng mga masisiglang manggagawa na kung saan, uh, pinupurun din ng Panginoon kapag uh, hindi nakakatulong o nakakasira o so whatsoever. Nakit na sa uh, 24 years ko ng uh, worker sa simbahan, madami na ako nakasama, no? Simula pa sa Pilipinas hanggang uh, dito sa Amerika. Uh, madami akong na uh, nakasama sa workforce ng Panginoon sa vineyard ah uh, hindi pa ako pastor at nung pastor pastor na ako madami rin ako nakita na kumbaga obviously deliberately tinanggal ng Lord para uh, mas maging maayos yung takbo ng ministry no pero hindi naman niya tinanggal para itapon eh ni no? -re rehabilitate din naman ng Panginoon yung mga tao na kailangan baguhin. No? Kasi lahat naman tayo may kailangan baguhin sa atin. So maganda yung tanong dito ni Jasmine. No? What dead branches are you dragging around? No? Baka may nakakabit pa daw mga dead branches sa atin no? na dapat nating tanggalin no? o ahayaan ng Panginoon. Nagkupit-kupitin to tanggalin. Is it possible that God is pruning you from the future growth? Yes, it's very possible para sa akin. Uh, how about you no kung ikaw ang tatanungin no sa mga tanong na ito. Siguro ang una nating tanungin ang unang kandidato. Uh let's uh call first Sister Rachel. Okay, good evening sa iyo, Sister Rachel. Ay metin pa, ako Pastor Jeff po. Ay, okay. Sorry, sorry. Nasula. Basahin natin dito. Okay, dogs. Nakalagay dito. Basahin natin. Uh, take -away po. Naramdaman ko po yan ngayon. Lalo na po manila, nilalapit na yung, na yung camp. Tapos ako po yung director. Ang dami pong pinaparealize sa akin ng Lord through pruning. For example po, yung habaan ng pasensya, intindi ng mga bagay-bagay paano magpakatatag yun po yan yeah, no kumbaga uh, this is a good uh, ano rin no uh, opportunity na na magpapurun tayo sa Lord no pag nailagay na tayo sa mga ganitong klaseng leadership position thank you Rachel sabi ni Angeli the dead branches that I'm dragging around are anxiety and fear the anxiety of having little money to survive in the future for my family and the fear of the unknown. But the good news is that I let God cut off these dead branches because I get reminded to not worry when I read Matthew 6.27 and uh, 6.34. Jesus says not to worry and can worrying add a single hour to our lives. It is. Uh, it truly is a great reminder for me to let this all go and trust in God. That he will use this season to prune me, to become a better disciple and Christ-like. Therefore, being equipped with his armor, you no know, healthy branches, and uh, be more fruitful and mature with the Spirit. I hope I answered it accordingly. Yes, you hear it on the nail, head of the nail. Ang ganda ng sagot mo, Angeli. Thank you, thank you sa'yo. Okay, dokes. Uh, so we have here Okay, Sister Faith, your turn I think sa akin Ay, to feedback kay mama So I think for me yung Ano po yung parang dead branches That I'm dragging around Would be ano Yung tendency to To control things And To ano Yung especially po kasi ngayon para i feel like I'm in a transition ulit kasi nagga-graduate so what's next parang yung uh, trusting God that na how he led me in the past ganun din yung faithfulness niya as I as I move forward po so sa akin yung letting go of the pressure to know and to parang yung ano ba yung yung I, I want things to happen in a certain way. Pero yun nga po, it's it's surrendering to God. Kaya perfect po yung team ng no ating kampaye, yung this is my surrender, yung surrendering, relinquishing control and trusting that yung devotion ko nga po eh, na as I obey God, as I walk with him on a daily basis, na I would find myself in his will. Uh, and his plans would just unfold. So, parang sa akin po yun po yung dead branches. Yung yung from time to time, yung I would panic, na parang, oh, what's next? What's next? Ganyan. Parang tama ba itong ginagawa ko? Yung parang gano'n po. So, sa akin po yun. Yung po yung, ano. So, just trusting God and relinquishing control and knowing that He's faithful and not to be afraid of uh, the uncertainties of life. Parang gano'n po, Pastor Jeff. Amen. Amen. Yeah. Napakaganda ng ating theme nga ngayon sa kami. This is my surrender. Yeah. Naalala ko lang si, ano, you know, si Abraham sa si sinasabi mo. Na kumbaga, ah, sorry pala, si Sarah. No? Kasi he wants to be in control. So meron siya alternative si Hagar. Pero the Lord is uh, telling us na he's in perfect control. So we need to trust him. Alright, salamat, salamat sa iyo. Okay, good evening. Um, uh, uh, Tita Pepot, good evening sa iyo. Tita Pepot. Nakamit po kayo, Tita Pepot. Yeah, balikan natin si Tita Pepot. Mukhang may technical difficulty. Okay, good evening, sister. Uh, okay, Alison, go ahead. You're raising your hands. Go ahead, Alison. Go ahead, Alison. Nakamute ka, Alison. Ay, hello po. I sorry po, yeah. nag-glitch po for some reason yun dito. Pero yes po. Um, uh, ang aka naman po is, I think nababanggit ko naman po to every um group discipleship of like overthinking i think that is the um, dead branch that i've been carrying and um it's the tendencies of overthinking in every aspect of what i do and also in life and now although like i have that belief that god will help me overcome it or he will deliver me from it may tendencies pa po na mag-iisip ka na, kaya ko ba? Na, is it, like, kaabot ba? Kakayanin ba? Or, that kind of overthinking. But hmm. then, if I think about it, that overthinking is not really helping me, especially with growth of, in my belief towards God. Because if I really do believe in God, it means of surrendering everything and giving it all to him and also believing in the good news that he is victorious. And that's the mindset I try to keep to myself. But sometimes it's hard because I um things along the way happen. It kind of shakes you for on that moment. That's why it's important to go back to the word and be reminded of the good news. And I think that overthinking is also a dead branch in my life because it does not bear good, good fruit. Because overthinking results to bad fruit, such as it hinders you, not only hinders you from um, stepping out of your comfort zone, um, growing, um, also taking that leap of faith. And also um it's a dead branch because it causes you fear. Well, fear does not belong to God, fear does not belong to Christ. And um you, that's what um God is trying to remove to me and is always keeping on assuring me Naman po is also in my academics, like this is like one of my part of like my minor um stepping away in my life, but it's like he's still there reassuring me that it's going to be okay it's going to be fine uh, it, what's more important is the obedience to him and um, to continue growing um, by <clears throat> even if it takes like feeling or even if it takes making mistakes he will always be there to um, keep me up um, help me stand up yeah, and be guided and ask for his wisdom all the time and go back to him. Um, that's mine po. Thank you po. Amen. Napakaganda ng mga ano mga iso surrender nyo ano uh, overthinking being in control yeah. so yeah excited na ako sa kam okay good evening uh, sister Ana Lu good evening sao Yes po. Um uh for me po, yung dead branch that I am dragging around is uh worrying. Worrying mm. and I would say overthinking also but na overpower siya ng worry. I'm constantly worrying about the kids, my kids their future. Uh, yun po yung mga top worries ko ngayon. And uh -huh. um, this is sometimes I would say it's hindering me from my future growth kasi po na overpower ako ng worry na mas sobra ako nagpo-focus sa worry nakakalimutan ko po minsan ipagdasal. Pero then na ano ko rin po yung nako-control ko rin po yung nakakalimot sa pagdadasal and nare-realize ko din po te ko muna um pagpray ko nga na lang to. And then yun, lumuluwag po um yun yun lang po yung share ko. Amen. Salamat. Yeah, that's a problem ng maraming tao talaga. Uh, fear over faith. No? So, sa hmm. kamto to turuan tayo ng faith over fear. Amen. Yes po, and, and I, always just go back to yung life verse ko po in Jeremiah 29.11. Mm. Okay. Na naman, plans to prosper you, to Amen. Thank you, Sis, Annalou. Good evening, Pastor Bert. Sister L.V., good evening sa inyo. Andang gabi po. Andang gabi po. Yeah. Dead. Ano yung question ni ano yung, uh, Dead Branches. Are you dragging around? Uh, parang yung mga basura na dala-dala mo pa, ano? <laughs> Is it possible that uh, this pruning you from future growth? Well, siguro yung ano, Um, the lord our god uh, with the prompting of the holy spirit continue to prune us No, i myself uh, i am not uh, everybody i believe mm -hmm. uh, i believe all those dead branches are gone once you are totally surrender yourself to the lord Kaya lang, even though we are already born again or, or Christian, and the Holy Spirit we know is indwelling within us, is with us always. Siguro yung ano natin, because we are still in the flesh, or there is still that carnal nature, no? And sometimes uh, that carnal nature, or yung mga gawa ng laman, that of this world, they sometimes they sila nabubuhay muli, no? If we are not uh, aware. So, sa akin, marami na uh, siguro yung pruning eh, yung the fruit of the spirit, no? Na uh, sometimes uh, the Lord is continued pruning me or Uh, teaching me. Sometimes those little things na we ignore, no? Sometimes yun pala ay yung nagiging balakid. That's why uh, we are not uh, growing or in our maturity sa ating pananampalataya ay naudlot, no? So siguro po yun ang ano ko na yung mga bagay na hindi natin na uh, naisusurrender. Or sometimes because of ignorance, no? Na, because we, we believe that uh, once we are in Christ, we are no longer walking in the place but in the power of the Holy Spirit. That's why para sa akin po siguro uh, let us continue to depend on the Holy Spirit. And I believe the Holy Spirit will show us the things na sometimes na na ignore natin no hindi natin pinapansin na maliit na bagay no. Uh, yun po siguro yung sa akin na uh, na we must continue to walk in the spirit so that we will not uh, experience the works of the flesh. Eh uh, siguro yung verse na may bigay ko yung Romans uh, chapter 8 verse 1 those who are in Christ, there's no more condemnation. But uh, if you will walk in the Spirit, the power of the Holy Spirit, you will not experience the works of the flesh. In po. Thank you very much, po. Amen. Salamat. Po. Okay. Ah, dito ni si Sir kanyang life verse where I know the plans I have for you, declares the Lord plans to prosper you and not to harm you, to give you hope and a future. Amen. Sabi ni Sister Aileen, I think the dead branch that I carry is my unbelief, especially when it comes to finances and tithing faithfully. Lalo na din po pag sabay-sabay ang mga bili bills and may mga unforeseen expenses. Yun po yung lagi kong struggle. It's hard to stay faithful with my tithing. So whenever my unbelief takes over, I just remind myself that we have a faithful God and that He will always provide for our needs. Amen. Amen, amen. Thank you, Sister Aileen. Okay, good evening sa iyo. Um, Sister Malen. good evening. Pwede ka ba? Yes, Pastor. Yes, good evening po. Good evening po. Uh, Ito po yung question natin. So, what is the the dead branch that I've been carrying? Mm -hmm. I suggru my bad habit of smoking that mm -hmm. I have to prepare for the rest forever. Amen. Amen. That's it. I think that's the one that's really I need a lot of strength for that. Mm -hmm. The habit okay. I learned from my parents. I blame my parents. I'm joking. Pasta joke blame. <laughs> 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 okay, I know, I know. I I can I I perfectly understand you. It's really hard yeah, uh, I think that's the advantage. that's the thing. Yeah, yeah. I yeah. tried, I failed, I tried, or maybe I don't try so hard. I don't know. I think that yeah, way, it's, I pray for it. Yeah. In my yeah. own experience, po, it's it's the Holy Spirit po talaga who took away talaga when when I um I gave it all to God now. Uh, sabi ko, this is the end of me, Lord. Di ko talaga kaya kasi pabalik-balik lang ako. So, nagtatago yeah. pa ako ng sigarilyo sa hagdan namin na uli ni Minnie. <laughs> <laughs> so, pero ano, God is faithful. Parating din mm -hmm. po kayo dyan. I know, it's kind of hard though. It's really hard. Amen. Salamat po for uh, for sharing. Sabi ni Tita Bing, ako naman po dati may ugaling mataray. Hirap humingi na sorry, pero iyan po ay dinalangin ko sa Diyos at mawala at mabago sa sarili ko. Amen. Amen. Thank you, si Serving. Ngayon, lagi ka na nakasmile, Tita Bing. <laughs> okay. Good evening sa iyo, Kuya Manny. Good evening, good evening. Ay, good evening din po. Uh, mm -hmm. Sa akin po, Juan. Nung pagdating ko po dito sa US, yung dead branch talaga, mga dead branches na nagdadrag po sa akin ay yung worry. Mm. <laughs> Parehas din kaya, Diana. Love. Um, na nasa Pilipinas kasi ako, nung nagpipipira kung susunod natin sa aking family, mm. sabi ko sa loob ko, hey, kayang-kaya ko. Kayang-kaya ko itagoy yung pamilya ko doon sa Amerika. Kasi I will just take my NCLEX para may practice ko yung pagka-nursing ko o kaya-kaya o kaya mag-take ako ng examination para may practice ko yung dentistry. So, kayang-kaya. Mm. Yun. Pero hindi ko alam ang kalakip ng mga yon as usual, yung stress ba at saka yung high blood pressure. Mm. Eh, may history kami sa family, mga strokes. So, as mm. possible, hindi ako na stress yeah. <laughs> kaya, yeah. yeah. Um, yeah. ang Ang tatay ko kasi din dahil sa stroke, mga ganun. Kaya dapat wala, nga, wala, na, wala na akong stress o kaya uh, high blood pressure. E, yung okay. sharing ko ang kanina nag-, -norm, nag normalize nang aking blood pressure. At kaya mm -hmm. nagpapasalamat talaga ako. Talaga ako, God is so good sa mga vessels na ginamit ni Lord. Ah, uh, mm -hmm. kaya wala akong stress ngayon, masyadong stress ngayon. Maganda na na yung aming family na ginamit ni Lord sa uh, pagtulong po sa amin sa housing, uh, pagtulong mm -hmm. po sa amin sa work. Kaya God is so good kay Kuya Mark, uh, ati Ana Lo, si Ati Malin. Maraming salamat po sa kanila dahil silang ginamit ng Panginoon na kami yung makapagsito na family dito sa U.S. Mm. Kaya ngayon, normal lang ang BP ko. Kapukuha ko lang ang BP ko. Normal ulit eh. <laughs> More than one month mm. na normal ang BP ko. Hindi, ma matagal na na nag-normalize dito sa U.S. <laughs> mm pero it's ano yung money uh, it's a wise decision it's a wise move no na kumbaga yeah we can uh, kumbaga we can take over the world and conquer everything no and uh, get yeah. all the wealth we can get uh, gifted naman tayo eh. pero it's it's a wise decision na uh, kumbaga to step back no yes and uh, yeah. uh, para uh, iwasan 'yung stress at uh, ma mabuhay pa ng mahaba at masaya, di ba? yun yeah, ang <laughs> pinaka-importante, eh, pastor. Amen. Amen. Yeah. Amen. Salamat Kuya Maning. Thank you. Salamat po. Okay, salamat din uh, Jasmine for your wonderful questions. Ang ganda ng tanong mo. Uh, maraming salamat sa ating uh, uh devotion for tonight. po'y dumako sa panalangin. Uh, po natin ang sarili natin sa presensya ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. Heavenly Father, we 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 love you. We thank you, Lord God, and uh, we we worship you. We enthrone you, and um, we just want to say that you are the best there is, Lord God. Uh, you're always uh, with us and always protecting us, providing for us, Lord God. Lord, God, uh, if there's anything na uh, anything na not pleasing sa sight mo Lord God anything na nasabi namin na isip namin or nagawa namin na hindi po kaanya-anyaya sa paningin mo at sa harapan mo dalangin po namin na kami po ay mapatawad nyo sa ngayong gabi po humingi po kami muli ng kapatawaran we are repenting Lord God we repent of our sins Lord God for tonight and that Just want to be right, Lord God, in front of you and uh, to uh, to be in fellowship with you tonight, Lord. Uh, we are so thankful, Lord, sa mga mga binigay mo sa amin, ng mga blessings, patuloy namin natatanggap sa araw-araw, at yung matatanggap pa namin bukas at sa mga susunod pang mga araw, buwan at mga taon, ang direction namin sa buhay, yung magandang uh, plano mo para sa amin, at lahat ng favor na natatanggap namin mula sa iyo. Uh, we are so thankful, forever grateful sa inyo, Panginoon. Sa gabi na ito, Panginoon, marami po kaming gilingin. <coughs> uh, particular po, Panginoon, lalo na sa mga tao na nangailangan na panalangin, kakilala man namin o hindi. Dalangin namin, Panginoon, ang mga sumusunod. Uh, tinataas namin sa inyo, Panginoon, we're lifting up to you, our graduating students uh, from Giselle, Ava, Undia, Janel, um, Janelle, Faith, Adeline, David, uh, Ruiz, and Shiloh, Lord God, will be moving up to uh, high school. We pray, Lord God, that uh, you uh, uh, you be with them, Lord God, as they move up to the next level. And for the uh, graduating college students and MBA, Lord God, we pray that uh, you use them mightily, Lord, for your uh, kingdom. And uh, bless them, Lord God, for A uh, beautiful job, no high paying job and uh, uh, blessed Panginoon, blessing over blessing. We pray for Aileen Panginoon na uh, meron po siyang ubo at sipon ngayon. Dalangin namin Panginoon na kayo po ang gumamot Panginoon sa kanyang nararamdaman sa araw na to. We pray for for Giselle sa kanyang uh, last final exam Panginoon. At uh, Matapos niya ito, mag-graduate siya na maayos sa, sa Monday at uh, mag-celebrate ang buong pamilya niya sa sakbutihan mo sa kanya Panginoon, sa, kanya, sa, kanyang, sa kanyang pamilya. We're praying for Anelu for good health, Lord God, magtuloy-tuloy yung kanyang uh, beautiful recovery, Panginoon. We're also lifting up to you si uh, Brother Ben and si Sir Merlin, Panginoon, na nagpa-process ng land title ngayon. We're praying for favor, for uh, mabilis na pag-process. At uh, uh, makuha nila, Panginoon, yung need nila, Lord God. We're praying for uh, Tita Pepot, uh, for negative uh, mammogram result. Madalangin uh, uh, namin na uh, uh, she's uh, healthy, Lord God, and uh, wala pong uh, uh, yung past na cancer is already gone, Panginoon. At uh, tinatasi namin, Panginoon, ngayon si Tatay Tony. Ngayong gabi, kung nasaan man siya naroon, Panginoon, ipuin niyo po siya. Uh, ang kanyang puso, ipuin yung kanyang ulo. Mula ulo hanggang talampakan, Panginoon. Pagalingin niyo, tanggalin niyo yung pain, tanggalin niyo yung sakit, mga pagkahilo, mga imbalances, Panginoon. Talangin na, yung Panginoon, na uh, maging masigla siya, Panginoon. Bigyan niyo ng wisdom yung mga doktor uh, sa magbigay sa Panginoon, ng mga kanyang mga testings, Panginoon. Uh, uh, maging negative lahat, Panginoon, at, uh, at uh, makabalik, Panginoon, yung kanyang sigla at uh, maka-gain ulit siya ng maayos na weight na tama lang para sa kanya, Panginoon. Salangin namin, Panginoon, si, uh, si, Vesad at si Mary Ann na papunta dito sa LA, Panginoon, next week na uh, safe travel para sa kanila at pakayanan ni Vesad, Panginoon, yung kanyang uh, nakaschedule na first uh, chemo. Panginoon, ngayon uh, tinataas namin ang, uh, ang aming mga attendees mula sa mga games si Angeli si Edric si Eder, Panginoon uh, dadarangin po namin na uh, bigyan niyo po ng magandang trabaho si Angeli na malapit po doon sa sa school ni Edric at si Eder naman Panginoon ay eh, patuloy na lumago spiritually Panginoon and uh, patuloy siya Panginoon na uh, na maging healthy Lord God we pray Lord God for Joshua na lumabas na Panginoon yung kaniyang uh, uh green card and Lord God we pray na siya na maging maayos siya doon sa kanyang uh, kinaroroonan uh, uh gamitin niyo po siya doon para po uh, uh, maging blessing sa maraming uh, elderly na kanyang pinagtatrabahuan we pray Lord God for uh, Brielle we pray for na mag uh, maging safe siya Panginoon sa pagpasok niya sa araw-araw Panginoon at yung kanyang eczema Panginoon ay mawala na in Jesus name may pray for Mini sa pag-drive niya araw-araw pa ngayon sa pagpasok sa school. May pray Lord God na favor sa kanyang estudyante at sa kanyang mga at sa kanyang mga uh, supervisors Lord God. May pray Lord God um for Glenn, ganun din po sa kanyang pag-travel everyday, sa kanyang school, sa kanyang mga exams, Panginoon, at sa kanyang mga uh, maraming extracurricular activities. May pray for Job, Lord God, na kayo po ang uh, Magpala sa Kanya at uh, bigyan niyo po siya ng direction sa buhay, Panginoon. Dalangin namin na uh, may pagbago sa puso niya, Panginoon, at uh, hanapin niya nawa kayo. You reveal yourself to Him, Lord God, in Jesus' name. We lift up to you, mga hoveres, Panginoon, si Janine, si, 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 si Dudes, Panginoon, at si Kaylee. Dalangin namin ang pagpapala, Panginoon, sa pamilya na to. Dalangin namin si uh, Dudes, Panginoon, na Tanggalin niyo po yung kaba na nararamdaman niya, yung anxiety, Panginoon. we pray for Janine na uh, safety sa kanyang workplace and as well as kay Katie, Panginoon, na lagi po siyang safe at healthy, Panginoon. Our God, may uh, pray for the LA campus na kung nasaan nandyan po ang Filipino, English, Spanish at uh, North and South Korean churches. Kayo po magtaguyod uh, sa mga simbahan na ito, ipromote niyo po ang unity, Panginoon. for our uh, Church of the Nazarene kindly lead us in prayer uh, sister raja thank you um Lord we're praying for the Church of the Nazarene starting with our uh, general superintendents music Crocker shambo Sunberg Daniel Sarmiento district superintendent Mark Lehman district office staff Shay Pearson and Kao. local church uh, board member, Pastor Jeff, Pastor Bong, Sister Gurley, Rachel, and Sister LV, LA Filnas, Pastor Elstab, Pastor Jeff, Pastor Bert, Pastor Bong, Pastor Dave, and Pastor Clem. <clears throat> Sa English naman po, si uh, Pastor Jose Tigila, um, Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres, Angela Way, Spanish, Juan Fajardo, Lina Fajardo, and Gladys Rosales sa South Korean um Kim Sun Lee and Moon Hee Lee North Korean Jong Wan Lee and Hee Suk Lee at ang mga MCB staff po si uh, Star Curtis Nick Maynor ah uh, continue to bless them and guide them Lord and uh, especially po yung mga leaders ng church Lord give them wisdom and knowledge lahat po sa kanilang mga plano Lord and uh, continue to guide them Lord at um i-unlock nyo po yung mga uh, plano na gusto nyo pong pagawa sa kanila sa kanila pong ministry, sa kanila pong church, and um, continue to bless their family as well. If ever may mga karamdaman po sila, kayo po nawa yung, um, ah uh, kayo nawa po ang magpagaling sa kanila, Lord. At um, uh, i-bless niyo po yung kanilang pamilya, Lord. At ang um, kanilang mga ministry, Lord, hindi lang po sa church, kundi po sa community po nila na hinahawakan at um, pinagsistayan, Lord. At, um, um, nawa po rin uh, maramdaman din po nila yung growth na nararamdaman po ng LA na Lord um na uh, growth in quantity and quality Lord binlamang po in my name pray Amen Amen Thank you Rachel for uh, complete healing provisions comfort peace and other concerns uh, Kuya Manny kindly lead us for complete healing prayer thank you Yes, Heavenly Father, we just want to thank you, Lord God, for, um, for the complete healing of the following. Si Kuya Aldrin po sa sprained uh, hand niya do, sabi ni Sister Jasmine, he's okay. So, kontoli, Father, na i-heal mo po yung kanyang finger. Lord Jesus, thank you, Father God, for Dennis, sa kanyang asthma, na ikaw po ang great healer. I-heal mo po siya, give Flor. for the healing, kung ano man healing na kailangan po niya, Lord. Ki Ate Rose, sa fatigue, sa dami ng trabaho ng um, ginagawa niya pa, Lord. Ask your Father God na uh, i-respond niya ang kanyang katawan para siya ay makapag-work lalo sa ibang work. Father God, si Juan Marie Valdez for good health. Kathy Faith, sa kanyang irritation, Thank you, Father God, sa mga doctors na natuming na sa kanya, sa kanyang primary doctor na she is okay. Kay Ate Analo sa surgery on on the 30th of May, ask you, Father God, for your healing hand to come upon her na maging successful but wala po maging complications. Kay Jose, Josea, Jose, right hand arm, which was burned, na walang scar, tsaka walang pain. Ask you, Father God, for your hand. Kay Ate Fepot, yung hip uh, hip pain po niya. Saka yung approval for her therapy. Once again, Lord, ask your, for your hand to intervene. Kaya Ate Vilma, tummy, ta, tummy ache, back ache, at saka heartburn po niya. Um, si Diana Santiago, sa si Parkinson. Si Pastor Jong Huang Lee, uh, sa stroke, at saka naging complication siguro yung kanyang kidney. Ask your Father God to uh, heal this body. Si Tita Berna uh, sa kanyang knee injury. Si uh, Mercedes Vitog. Uh, complete healing din po sa kanya. Kung ano po nararamdaman niya. Kay Brother Patrick Noel. Um, asking Father God na kayo po ang gagalaw po ulit sa kanyang uh, katawan para siya ay makapag makalakad ulit. sa makaka-join siya ng church. Na yun po ang pinag prayer ng kanyang tatay na si Kuya John. Um ki si Ivan Del Rosario uh, sa mental health po, at sa ki Greg Garman ki Bob for the for the dementia as ki Father God, ng, uh, kayo po ulit ang gumalaw sa kanilang mental health sa kanilang uh, pagkakaroon ng Alzheimer's or dementia Lord as ki Father God na ayo we no Lord Jesus at your Jehovah Jireh ikaw nagpo-provide po ng kumpletong health po sa lahat po sa amin sa amin So, as uh, si if Father God to to come with us, as you said in your word, na if two or three are gathered in the, you are there in, in, the, in the midst. So, as uh, si if Father God na will begin a victory po Yes, God. Thank you, Jesus. Uh, we pray this through Christ, our Lord. Amen. Amen. Thank you, Manny, for complete healing from cancer. Uh, Sister Jasmine, kindly to us. Thank you. um, thank you, Lord. Um, Itiataas po namin sa inyo ang mga sumusunod for complete healing from cancer. Sonia almasera, Tina Ocampo, Joji Bondoc, Steven, Miss Rivas, Tess Uy, Edna Laberinto Ricardo Madrid, Noah de Guzman, Rachel, Lisa, for Kimo, and Bezat. Um, Lord, um, ipuin po ninyo sila na uh, na yung kanilang faith guide uh, paniniwala nila sa inyo na gagaling po sila na tuloy-tuloy pa nila para maging mag yung mga pamilya po nila Lord na uh, maging supportive po sa kanila na lahat po ng mga pangailangan nila financial man kung ano man po yung mga medication na tinatake nila Lord is ma uh, magkakaroon ng uh, kagalingan God na magiging epektibo para sa bawat isa po sa kanila uh, in Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Sister Jasmine. Amen. For personal supplication, uh, Brother Aldrin, kindly lead us. Thank you. Special favor and request. Dear Lord, we thank you for tonight, Lord God, um, for the lessons we learned, Lord God, about pruning. You are continuing to change us that we may produce more fruit, Lord. And Lord, for this special request, or God, we pray for um, Nicole to graduate on December. Uh, Derek, parents' business renewal. For uh, my, my wife, um, safety in sa her commute. In favor for manager, uh, Sister Anjali, a good paying job that's uh, near Ejik School, and um, we also pray for uh, Dave, supervisor position. Uh, Swing shift, um, uh, uh, Rizal, social skills school, TJ for his job interview, Lauren and Faith, behind the wheel exam, Eva and Janelle, college applications, weddings of uh, Dennis and Mao, Shane and Almira, uh, Joshua's green card, which uh, I believe has already been answered. Thank you, Lord God. And um, Lauren, Ivan, De Rosario to be more socially adjusted uh, for Allison's summer classes. Um, the OJ camp place, camper safety and security, um, bus commuters driving protection for all, um, for Giselle's final exam, for Job's DMV exam, and folks in the election in life. And uh, Lord, we just pray for all of these, our God, you know, the heart's desires of each individual, our God, Lord, may you um, give them provision, Lord God, give them direction, Lord God, and instruction, Lord, and reveal to them what your will is for their life and their purpose, Lord God. May they continue to um, do your will, to seek you, Lord God, to get to know you more. Um, whatever they, the season they are in right now, Lord God, may they have that faith, that um, passion, Lord God, to know you and serve you. Um, continue um, doing good to others, serving the church, Lord. Um, we just pray that um, these uh, repair requests will be answered, Lord God, in your perfect time. Um, reveal to them if it's a no, if you will be uh, providing something better, Lord God, for them. And um, thank you, Lord God, so much for your faithfulness uh, to these people, Lord God. Um, we pray for their growth uh, spiritually, Lord God. Um, may they um, continue to uh, do do your work, uh, go to church, uh, do their devotions every day, um, just to uh, spend time and get to know you more and love you more, Lord Jesus, and um, have the deeper understanding of um, the meaning of life, and their purpose here on earth, Lord God, and Lord, uh, may their lives be. Uh, uh, testimony of your goodness and your faithfulness, Lord God, that more people will be inspired. More people will um, see the light through them. They'll be the salt and earth of the, the earth, Lord God. And they'll see more of you Jesus through them, Lord God. Lord, um, we just thank you, Lord God, for the answers. And we believe in you. We love you in Jesus' name. Amen. Amen. Salamat, uh, Brother Aldrin. For our upcoming events, uh, Sister Faith, can lead us. thank you. Lord, we just um, lift up to you these upcoming events. Lord, we pray for the Spring Family Camp this coming May 24 to 27. Uh, Lord, we commit to you, God, uh, everything, every preparation. Lord, we pray for Rachel. Lord, as she serves as a camp director, may you give her wisdom and strength. And protection, Lord, and I pray for every participant na attend Lord, that we would ready our hearts, God. I pray that you would remove any distraction, any any attacks of the enemy. God will not prevail, Lord. I declare protection, and I pray, Lord, it would be a very successful family camp. I pray even for PJ's ordination on June of fourteen. Thank you for answering our prayers, Lord. Um, may you be glorified in this event, Lord. Uh, same with the Father's Day on June 16. The Youth Compassionate Ministry on June 22. The Palcon on July 22 to 24. The Children's Ministry Leadership Training on October 26. In the mission trip, um, next year, Lord, the conference in Kansas, our local mission trip, and the Church Planting God, we just commit to you all of these events, Lord. Um, we ask Panginoon na. yung mga goals events na to God na ma-attain Lord and ultimately God it would um, equip your people Lord it would evangelize those people who don't know you God and it would strengthen the workers it would build up your church Lord and we would be more equipped God to do your mission Lord and above all God ikaw po talaga mag-glorify sa lahat ng events na to Lord so help us bless our pastors and our and our board as they prepare As they plan for this, may you give them wisdom, sensitivity to your leading, Lord. Thank you, God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Sister Faith. Power popcorn prayer. Anybody can start praying. Whatever the Lord uh, and the Holy Spirit is leading you to pray for. Let me go ahead. Lord, we are praying for uh, Nanay Charit Acevedo na mag-undergo ng thyroid biopsy on May 21, Tuesday next week at 10 a.m. na ang result ng biopsy, Panginoon, ay magiging negative for cancer and God's, hand, uh, God's hands will be upon her, Lord God, while the procedure is being done. At wala po siyang maramdaman na pain, Panginoon, at sustain niyo po siya, Panginoon. In Jesus' name, Amen. Praise God. Salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Muli, Panginoon, sa lahat ng aming kinalangin ay tinatanggap na namin ang inyong mga kasagutan. Sa aming pamamahinga, ayan mo ang pagpapala na higawad sa bautisa. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. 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 All right. Picture taking na po. Buksan ang mga bintana. Ay, mag-picture, picture na. Eh, ako hindi ko alam ba tayo picture lumabas. Hindi <laughs> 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 ko alam. Ikiklik nilang po yung ano, yung stop video. Kiklik ko lang po yun. That's what I'm doing right now but it's not doing anything because I'm on a safe driving mode and I don't know why ah. I'm not driving. But I'm not ah. driving so I'm not sure why. <laughs> That's the sa Tiyanong high tech tong zoom sa phone. <laughs> anyway. anyway. Okay lang po. Uh, sige. Awesome. Mag-picture taking na tayo. Okay, nooks at the count of three. Okay. One, two, three, and smile. Okay. God bless you guys. We'll see you on Sunday or Friday. then Sunday. So, Sham, natulog na lang. Camp na. Bye. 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 Good night po. Ayun na pala. Asa pa, isa pa. Then yung si Tita Marien. Si Ana Lutin, swipe to the right. simple as that. One, two, three, smile. Yo. Yeah. <laughs> ah, sige po. We'll see you. God bless you guys. Bye. Po. Ha? Ako lang nakita. Hindi, hindi. Na nakita yun. Yung view nyo lang.